Masarap. Oo. Masarap. Oo nga. Humarap ka. Mahihiya ka. Maggisa lang tayo ng bawang at sibuyas. May napasama pa. Tanggalin yon. Halo-halo lang para hindi masunog yung bawang at sibuyas kasi ang gamit natin dito ay yung kalan na mabilis makasunog. Induction cooker. So, ingat lang. Gisa-gisa. Then, add the ham. Pwede rin naman bacon if you like. Or you can mix both. Pwede rin naman yun para mas masarap. Paghiwa-hiwalayin lang yung mga ham na magkakadikit kasi pagka nakain mo yun ng sabay-sabay, nakakaumay din naman. So, yun. Halo-halo lang until na hiwa-hiwalay ang mga ham. Then, add all-purpose cream. Me, I use Nestle cream. Pwede rin naman ng Alaska. Kahit ano, kung ano yung prefer nyo. So, ayun. After, add water. When you're adding water, mag-add na lang kayo ng water dun sa mismong Tetra Pak. Kasi meron pa dun. Para lang naman masimot yung laman. Mga 3 ganyan ang ilagay nyo for 1 Nestle cream for a kilo of spaghetti. Then, halo lang para ma-incorporate lahat ng ingredients. And last, the cheesy. Yan yung pinakapampalasa. I also add bouillon cubes nga pala, yung Knorr cubes chicken. Wag yung beef kasi greasy yun. Diyan tayo sa chicken Knorr cubes. Ang ginagamit ko dyan, mga dalawang Knorr cubes. Halo lang hanggang mag-dissolve. And the last is the basil. Optional lang naman to mga guys, pero ibang flavor na na-add nito. You can also put butter at the end, towards the end of the cooking. Kasi ako mas naglalagay ako ng butter para lasa mo yung butter. So, stir lang. And it's almost done. Enjoy! Ano, masarap? Oo. Masarap! Oo nga. Humarap ka! Mahihiya ka. Ito, ayaw kumain. Ayaw. Did you have fun? Yeah. Did you have fun? Yeah. Can I swimming again? Can I swimming again? Can I swim again? Can I swim again? Minsan yun ang problema sa mga bata. Akala mo magagaling mag-English. Minsan mali-mali grammar. Masarap ba? Oo nga. Ano, masarap ba? Hoy! Kay mama ko yan. Mabaho yung tinga mo. Hindi nga eh. Uy, bakit Hoy, mabaho? it's not good. Sorry. Peace.